tagal guys, pero ayoko magreklamo. Naka-uniform ako, nakakahiya. Ayokong magreklamo ng mga ganyan kasi syempre alam ko toxic din naman talaga yung work. Lalo na dyan sa RHU. Para naman ako magbalik bayan, besh. So, pag uuwi ako, ito, ilalagay ko siya sa loob pag pabalik na ako dito sa Pangasinan kasi for sure may bigas akong iuwi. Tapos ito, mapupuno to ng grocery. Mapupuno to ng ulam. Hi everyone! Welcome back to my channel. Namiss kong mag-vlog. And ngayon guys, isasama ko lang kayo para kumuha ako ng travel pass. Kasi by next week, I will go to Ilocos. And kahapon, kumuha na ako ng barangay certification. Kasi ito, kailangan malaman nila na resident ako dito. And then, ang magre-release din kasi ng MedCert is yung RHU. Tapos, pupunta ako ng police para sa travel pass na marirelease. And then, before I go home on Monday, kailangan ko ding magpa-swab or magpa-rapid test. So, probably by Sunday, magpapa-rapid test ako na swab siguro or yung blood na lang. Kasi para din sure na yung mga dadatnan ko, safe sila from me. Kasi baka ako yung carrier, mahirap na. Medyo masama pa man din yung pakiramdam ko. Nakaka-paranoid kasi guys. Sunod-sunod na ng daming positive kasi dito sa lugar namin. For more than 6 months, 0 case kami. Tapos biglang nagsulputan silang lahat. Ang dami na nila. Madami na para sa amin yun. Yung 7 or 8 cases na kami. So yun guys. So pupunta nga yun tayo sa RHU. Alright guys, so we are here na po. Kailangan ko lang yung aking mask tsaka yung aking face shield kasi you know protocol. Baka mamaya naka-uniform ka pa, ma'am, ikaw yung hindi marunong sumunod sa protocol. Nagda-double mask ako guys kasi wala akong tiwala sa single mask na to. Mukhang manipis siya, parang hindi siya triple ply. Yan. Hey guys, so finally tapos na po ang pagkuha ko ng travel pass and medical certificate. And ang tagal ko guys, grabe. 2 hours ako mahigit. Sobrang tagal ko kasi madaming tao sa center tapos sa police station. Konti lang naman kaso stricto sila. Sabi ba naman nila 1 day lang daw yung bibigay sa akin. Sabi ko, yung procedure na gagawin ko doon is not okay for 1 day lang. So, nakakuha po tayo ng travel pass para po sa 3 days. Ayan. Tapos, rapid test na lang. Ang tagal, guys. Pero ayoko magreklamo. Naka-uniform ako. Nakakahiya. Ayokong magreklamo ng mga ganyan. Kasi, syempre alam ko toxic din naman talaga yung work. Lalo na dyan sa RHU. Ang init kanina. Walang maupuan. Tapos, walang shade yung pag-aantayan. Pero syempre, nakikisama lang tayo. Hindi po tayong authorized person. Kaya dapat nakikisama. Wag mameme. Hey everyone! It's the next day. Ayan, after 2 days na yung continuation ng vlog natin. And currently guys, I am preparing to go to Ilocos na. Kasi, nagpa-rapid test ako kanina. Negative naman. Kailangan talaga na magpa-test ako. Kasi syempre, kailangan din na safe yung mga madadatnan ko, safe from me. Kasi baka mamaya, di ba, ako pala yung carrier. So, I hope everybody will think like that na, kasi may iba daw, pinipeke yung rapid test, ganyan, or yung swab test, para lang mapakita sa mga checkpoints. Yun kasi sa Ilocos, guys, kailangan mo ng travel pass, ng medical certificate, tsaka rapid test, ayun. Ayan. So, sana hindi siya pinipeke kasi yung security, safety ng lahat ng tao na makakasalumuhan natin ay nakadepende sa atin. So, what if tayo yung carrier, diba? So, yun. And yung mga dadatnan ko pa man din sa bahay, mga senior citizens. So, kailangan po talaga na meron pong
meron pong meron po tayong test at negative po talaga dapat tayo. So ngayon guys, maglo-load lang ako ng mga luggages tsaka ng mga bagay-bagay na kailangan kong iuwi. Papuntang Ilocos and funny yung lolo ko kung ano-anong pinapauwi niya. Nagpapauwi pa siya ng kawa, besh. Yung kawa dito, so iuwi ko doon. Ewan ko kung ano na naman pagkagamitan niya. Ito yung isang luggage ko guys. Ito yung nandito yung mga damit ko and laptop and all gadgets. Parang ito lang talaga yung kung nasaan yung mga gamit ko. Pero yung isang luggage ko na malaki, yun yung basta explain ko later. Alright, so ito yung malaking luggage ko guys. Andito yung mga ibang ipapamigay, tsaka kung ano-ano pa. And then ito yung kawa. Plinastic ko na siya. Buti na lang kasya siya dito. And ilalagay ko pa dito yung isang luggage. And ito, paglalagyan ko, actually lagi ito dito sa likod ng sasakyan kasi pinaglalagyan ko ng mga chicken, ganun, fish, kapag madami ba? Ayan. Pinaglalagyan ko ng mga chicken, fish, ganyan kapag namamalengke ako. So, lagay natin dyan kasi may iuwi akong frozen bukas. Okay, so, lagay pa natin itong isa pang luggage dyan. Medyo pahiga ko kaya. Wait lang. Para naman ako nagbalik bayan, besh. So, pag uuwi ako, ito, ilalagay ko siya sa loob pag pabalik na ako dito sa Pangasinan kasi for sure may bigas akong iuwi. Tapos ito, mapupuno to ng grocery. Mapupuno to ng ulam. Yun, mga ganun. So, pwede na yan. Alright guys, so dito ako sa loob ng sasakyan kasi ita-check ko lang kung complete ba yung papers ko. Kasi iniwan ko na dito yung mga papers ko eh. Tsaka yung papers ng sasakyan, insurance, ganyan. Alright. And ang ating lisensya. Dito na rin kasi yung backpack ko. Hindi ko na rin ibinaba yung galing duty. So, ay, ano yun? Alright, insurance. Check. Medical clearance. Travel pass, barangay certification. Yan, meron na akong rapid test galing sa hospital namin. Buti na lang guys, yung timing ko talaga na pumunta doon. Meron talaga kaming free na COVID test for all employees. And ang schedule ko should be tomorrow. Pero pina-early ko na. Dalawa kasi yung gagawin sa amin, antibody tsaka antigen. Yung antigen test yun yung swab, hindi siya RT-PCR. Parang rapid test din siya, pero swab. Parang 90% accuracy, ganun, than the rapid test. So, yun. Ang gagawin ko na lang, pagbalik ko naman from Ilocos, tsaka ako magsaswab para safe din yung mga dadatnan ko sa hospital. Kasi mahirap naman na mahirap naman ako din yung may dala galing Ilocos. Buti sana pasalubong yung dala ko, diba? Hindi virus. Charger po natin. Hala. Nasaan ang car charger? Very important kasi si Mac gusto niya daw, tawag daw ako and all that while on travel. We are clear with all the papers. Charger na lang. Ay, nandito ang aking charger. Cord. Naglalagay na kasi ako dito ng separate na cord para dito sa sasakyan guys. Para hindi ko na, ginagamit dito yung charger ko. Face shield mask. Tapos itong bag ko. Bahin ko yung karga nito guys. Ito kasing favorite na backpack ko. Tapos sabi ko, dahil pandemic, hindi naman na ako lumalabas. Gamitin ko na nga lang din pang duty. Tapos payong. Kasi maulan guys. May LPA. Tapos, possible daw na maging tropical storm. Ba tawag doon? Basta pwede siyang maging bagyo. Within 48 hours. Within 48 hours nasa Ilocos ako. Ayan guys, so bumili din pala ako ng mga food. Ayan, na nilagay ko lang sa paper bag. Kanina, nag-grocery ako kanina kasi bibigay ko sa checkpoints. Ang alam ko kasi may dalawang checkpoint akong dadaanan. La Union, tsaka Ilocos Sur. Ayan, so sila yung madadaanan ko. So, probably pang breakfast lang naman yan. So, maliit lang naman na bagay. Para lang, chill tayo. Lalo na dyan sa Rosario, lagi akong nakakalusot dyan kasi, ewan ko, kilala na ata ako nila, sir. Ma'am, ikaw pala. Okay, ma'am, sige. Ganun na sila ngayon.
Hi guys! So, close ko na po pala tong vlog na to. Hindi ko siya na-close kagabi kasi naglinis pa ako dito sa bahay dahil gusto naman natin na malinis yung bahay na dadatnan natin after a long trip. Ayan. So, alis na ako guys. Actually, nakarga ko na halos lahat ng gamit ko. Yung ano ko na lang. Yung backpack ko na lang na nasa passenger seat yung hindi ko pa nalalagay. So, thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Uy! Locos na! Oh my God! Ito na po ang checkpoint. Nasaan na po? Morning, sir! Saan biyahe natin? Kandun, sir. Saan po kayo galing, ma'am? Season, sir. Season? Apo. Ma'am, pabilang pa ko nito, personal information, plate number, pirma. An-update ko lang po kayo. May ginawa po kaming project for tomorrow. This is for the birthday surprise of Tatang. Yan.